Hello auntie, ala nagado nakita nga bunga ti bayabas ti ano likod ti balay ni. Kari kita pang kay parang buras tay tanay ti pagkikargaan. Kaya takaduan na pa nagburas ti bunga ti bayabas. Ato kami nagkitak di na minsan. Nagado kami nagkitak din na minsan nga bunga ti bayabas. Iso nga ko. So pantay kadwaan da. Parang bunga si ano ti bayabas. May bunga na. Nagdawa, isa ka sa tayo ito ka. Di bayabas. Nga ako. Wala nagadubungan na di bayabas. Agad kita ipakitak. Di na puros ko. Agad kaya Nakanay! Nagado! Allah, hindi kayo mamati. Nagado na puros ko bunga bayabas. Kaya na, di babatit nga bunga bayabas. Nagiwas diba? Nagado ti bunga na di bayabas ni. Sausap ti suka. Katsili. Pala mo na. Dagar kastayawan ha. Ang kastaya bunga bayabas. Ibalayaw. Te. Nagado niya, bunga na niya. Hindi kayo mamatay. Kamukha yung tanan. Nakuha mamatay ka saan. Manig tayo yung balay. Tano lang niis. Kani baka matindi ato yung bayabas nga. Pinurus ko. Kakaiso mga nagimas. Nagsarang-sang tayo ato yung bunga na. Wait. Data. Nagado bunga na yung bayabas, Min. Taran! Giba!